Sobrang lamig dito. Mas malamig pa siya sa Baguio. Lakas ng hangin. Hi, nasan tayo? Uy, ulap oh. Yung mga ulap lang oh. Saan tayo, Beb? Maliko. Sobrang lamig. Mas malamig pa siya sa Baguio. Ang sarap. Maliko. Viva Vizcaya. Ah! Epic fail. Ganda. Sobrang lamig. Ah, hawakan mo naman. Yay! Ako naman. Ito o mga bunga ko. Ah, Sira, walang... nakaano na yun. Ano yan? Ang lamig. Sobra. Talaga? Pa siya sa Baguio. Napakalamig talaga? Dito sa Bagyo ah. Picture mo ako dito. Na, Dito sa may mas picture. malamig pa dito kaysa sa Bagyo. Layo, no? Kaya pwede pa picture kami kaya? Sige. Picture mo sila. Ito. Ayan, babe. Sige, ikaw na. Mas magaling ka dyan. Magaling sa ano eh. Dito sa bundok. Sanay sa puto? Kong! Kong! Sanay sa puto? Picture! Sanay sa bundok? Picture to, picture to, picture. Wala kang monkey. Lagi na hinahanap yung monkey. Maalong first. Ready? Bilang ma'am. Isang pindot lang ma'am. Ready? Para